Wait lang ha.
Ski. Atarinsky. Atarinsky. Sorry, trinay ko lang po talaga. Trinay ko lang po mag-live. Bad connection talaga ako dito. Salamat sa inyo. Salamat sa patamsak nyo dyan. Ate Endebera. Musicianus. Shout out sa iyo. At Pinoy TV. Terensky. Sorry hindi okay ngayon ang signal ko. Ano lang po, nag-try lang po ako kung makapag-live ba ako dito. Daddy, nagtago ako. Daddy, not ba, hindi okay yung connection dito. Nagtago ako, di. Ayoko magpakita, di. Anong bawal? Walang ano ka? Ano yan? Wala yan sa wala yan sa article. Ano ka? May maingay siya, di. May maingay siya. Wait, guys.
Okay na ba, di? Okay na? Actually, yung cellphone ko, nakamute na siya. Ayan. Thank you, Kuya Romy Positive. UPTV Ka-Organic Support. Ay, Kuya Usapang Pera. Hello po, shout out Kuya. Napag-usapan lang po ako Napag-usapan lang po ako ni Papa Renz. Ayan.
Paano ba 'to, di?